Miss, swerte na lang at nandun ang kanyang kakampi na si Ciruelos. Itong si Lascano. Puro coast to coast coast to coast offense partner, walang set. Walang set, walang parang larong Oo, parang larong kanto, yung kantong na dayo-dayo serye. Dayo, tama. Pero baka ganun talaga yung style of playing na itong both teams na to. Kaya yung kung sa parte, yung postahan, yung tubigan. Hindi, yung ice water. Ice water lang ng panahon ng mga 90s 2000 Oo. Ayan, missed yung both free throws itong si Lascano. And right now, Giancarlo Mira nagantay ng screen from Sanggalang. Nasa kanya pa rin ang bola. Binigay kay Legaspi. Legaspi tumira ng 3. Tapos yung tira ng konti. Beroya. Tubela. Tapos din ang 3-point shot na yon. Ito tumatakbo si Glory. Sumobra. Walang mapasahan na kakampi. Kaya nakuha ni Bela ang bola para sa Ragay. Beroya launches a triple. Tapos na-rebound ngayon itong si Sanggalang. At si Kenneth Glory cannot handle that pass from Sanggalang. At mayroon tayong timeout at mayroon tayong report mula kay Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Good evening again mga kasurog. Nahirapan ang Team Ragay na tapatan ang play ng Del Gallego during the first minutes of first quarter, pero after nila mag-time out ay naka-adjust sila at pinaikot na nga ni Coach Toto ang rotation ng kanyang players, pero at the end of first quarter, lamang pa rin ang Del Gallego ng 1 puntos. Nakikita rin natin na may height advantage itong Team Ragay, kaya binabawian ng Del Gallego sa bilis ang kalaban. Manatiling nakatutok para sa marami pang basketball actions. That's the latest for now. Balik sa inyo, Coach Sai and Coach Morgan. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Ayan ang tapatan ng height at saka ng bilis. Ano nangyari partner, 1-2 pass ang ginagawa ng both teams. Tira agad. Yung nangyari pa sa kanila is yung up-tempo basketball or more on fast-pacing basketball. Walang set-set Walang set-set. Oo, nakita mo yung palitan nila. Isang pasa, attempt 1-2 pasa, walang set. Oo. Masyado na kang maluwang itong liig ko Kaka pabalik-balik. Oo. Baka mag-step na kanyang partner. Jomel Legaspi now against Bela. Steps back. Throws it outside to Mira. Mira to Mira. What a great fall-away jumper from Giancarlo Mira. Nakita mo partner, second pass pa lang yun. Oo. Hindi nag-rotate na yung bola. Tama. Right now, it's just si Bela. Binigay kay Tabios sa post. Tumira si Bela. Tapos yung tira from the corner. Now it's Sanggalang. Mabilis na tumatakbo. Binigay kay Glory. Glory! Nice perimeter shooting for this guy. Ganun talaga mga tira ni Glory. Kenneth Glory. Tumira naman si Beroya. Mula sa labas, wala. Na-rebound ang kanyang kakampi. Si Bela. Just ni Bela pa rin may tanga ng bola. Yun, talagang hindi tinigilan hindi siya makashoot. Walang pasahan. Walang pasahan. Ang rebound mo, tira mo. Gusto yung tumira, mag-rebound din kayo. Kanya-kanya tayo. Walang play-play. The meantime, Legaspi, nahanap si Mira. Mira nakapasabit. Nakapasok ang tira ni Mira. Ito palang side na to partner. Talagang crowd to ng crowd na Del Gallego. Del Gallego. Ito na side na to. Ito walang ang cheer dito sa Ragay Wala silang hakot. Walang hakot. Kasi both teams po ay dayo dito sa covered court ng Sipokot. Ayan, pero again, lahat po sila ay nasa kumbaga cluster ng District 1 sa ating liga.
Nung hindi pa hinahati partner itong District 1 and District 2, nakakadayo ako dito. Talaga? Nakakadayo ako dito. Pero as a coach, hindi as a player. Akala ko sa player. Ay, hindi. Tagal na tayo hindi naglalaro. Tagal na. Okay na yan maging coach kaysa maging player. Mahirap tumakbo. Oo, na-enjoy na rin ang coaching. Kaysa sa tumakbo dahil sa, alam mo na, medyo kumakapal na yung katawan natin. Iniingatan yung partner. Inaalagaan. Inaalagaan. Minimaintain yan. Yan. The meantime, merong foul na naitawag for Legazpi para sa kupunan ng Del Gallego. I'm talking about Jomel Legazpi at ang na-foul po ay si Nikos Nuarin while trying to escape the defense and going for the transition play. Burse inbounding, gives it to Nuarin. Nuarin to Andre Caronan. Caronan signaling. Ang gandang pasa yon, pero sayang yung tira. Sayang give and go pass. Give and go pass. Tabios to Nuarin. Mira. And Cueto kept it alive sana, pero nakuha nitong mamang to, si Burse. Short yung tirang yon ni Nikos Nuarin from the corner. Napapagod ako partner sa laro. Takbuhan. Tama. Ako rin, masakit na yung leeg ko. Kapagod. Pero enjoy naman yung laro. Walang set play. Kanya-kanya, tira mo. Gaya nito. Second pass pa lang, tira agad. Siguro yun ang strategy ni coach ng both coaches. Baka sinasabi ng both ends, kung ano yung play nila, ganun din ang play natin. Yan. Maganda yun. May pattern na lang. Copy-paste na lang ang pati sa basketball. Oops! Pinilit yun ni Andre Caronan. Iba yung ipinapakita niya sa larong ito. Nung una ko siyang nakita against, kalimutan ko yung team, mas sa pulido yung pinapakita ngayon ng batang ito. Talking about Andre Caronan. Oops, gandang fake. Gandang tira. Jomel Legazpi. Siguro nung first game niya, second game niya, hindi pa rin siya nakaka-adjust. Oo, siguro. In and out yung tirang yon ni number 2 ng Ragay na si Burse. At ito na-rebound na naman niya yung bola. Andre Caronan, tuloy-tuloy! Wala! Pero nakuha niyang sarili niyang miss at naipot back niya for that two-pointer. Talagang mabilis, coach, ang larong ito. Naka-man defense yung Team Ragay. Nice give and go pass. Yes, from Jomel Legazpi to Kenneth Glory. Nung panahon ba partner, naglalaro ka rin? Yeah, way back in the 90s, doon din yung kasagsagan natin sa paglalaro ng basketball. Pero naglalaro kang tubigan nun? Ay, oo! Babad din ako sa tubigan. Yung tipong hindi ka papasok sa school, mag-aantay ka sa basketball court, mga alauna ng hapon. Ay. I played sa varsity player noon sa Aquinas University, now UST. UST. Way back in the 90s. Tagal-tagal na yun. Matagal na. But right now, still play. Kahit may tama na yung tuhod natin, still enjoy playing. Baka partner kaya tinamaan yung tuhod mo nung pinapaluhod ka ni Mrs. mo nung panahon. Oo. Doon tayo nadali. Pagka talaga may misis na, medyo nag-iiba na yung tuhod. Hindi, ganyan naman talaga nagiging aged na Kakaedad na, hindi na rin kagaya ng mga 20s, 30s na ang galawan, iba pa Pero ako, I just play for the love of the game. Okay na yun. Ano lang, Yung masaya ka na lang kung ano yung ginagawa mo, tama. happy ka na. Oo.
Nakakalungkot lang minsan dahil yung mga dati mong tira na parang nasa isip mo kaya mo pa, yung pala hindi na kaya ng katawan. Okay naman yun eh. Basta nasa isip pa. Oo. Ang mahirap kung wala nasa isip. At saka pag natanggap mo, pagtanggap mo na talaga. Merong punto doon sa ako as a player, may punto na parang nandun ako sa denial stage na hindi, kaya ko pa. Pero I come to the realization na ay talagang hindi na. Nagkagulo na. Ano ba nangyari doon? Naputukan. Naputukan na. Nasobrahan naman ng pasa. Nasobrahan ng pasa. Sobrang pasa. Yan naman ang extremes yung ginagawa ng mga teams na to. Kung hindi na kulangan sa pasa, nasosobrahan naman minsan. So ang score po natin ay 33 for Del Gallego at 28 naman po para sa Ragay. At ang natitira na lamang po sa ating second quarter ay 1:25. 1 minute and 25. Sanggalang may tangan ngayon ng bola. Naghahanap ng mapapasa. Nakita si Mira. Mira. Nasa kanya pa rin ang bola. Naibalik kay Sanggalang. Sanggalang. Anong gagawin? Oh, that was a clear block. And kailangang i-shoot yun dahil talagang aabutan na naman sila ng siyam-siyam. Tabios, nakuha pa rin yung rebound pero we have a whistle. Merong foul na naitawag. Nawarin was called for that foul. By the way, meron tayong bagong salta din for Del Gallego, yung kanilang number 11. Itong si Dexter Laudit. Nasa ball game na ngayon. At 50 seconds remaining. At Tabios ay nasa free throw line ngayon. Junel Sanggalang. Binigay kay nakapagaganda yung pwesto ni Giancarlo Mira. Posting up at siyempre na-recognize yun ng kanyang kakampi na si Sanggalang. Burse naman, pinilit yung tira, pumasok. May pa N1 pa ang tirang yon. Nitong si Burse. So foul on Sanggalang, second personal foul, penalty. Wala yung 3-point play opportunity. Oh! What a block. There's a foul. Pero merong foul. There's a foul on Noari. So si Nikos Norin na natawagan ng foul after that chase down sa tira ni Kina. Kina, mukhang naalog yung ulo doon ha. Malakas yung tira. Pero he's okay. Getting ready for his second throw. And nothing but net. 17 seconds remaining. Ragay. Ayan, 36-31. Time out ang Ragay. Dito po sa ating second quarter ng tapatan ng mga taga unang distrito ng Camarines Sur, ang teams ng Del Gallego at ng Ragay. Again,